Naku ko'y dako kay problema. Dapat mareklamo nila ako siya. Tungkol kay iharas ko niya. Wait a minute, wait! Mo'y mando ni Don Roman. Don Roman? Nausaran mo kasimana ni Barangay Hall. Hawaso na ni! Kaya sila Don Roman? What ba? Itawas nila. Yang, Sa pa? magstorya sa kanya. Buhi ko. Ayun na paghigkap na ko. Magbuwag na ta. Gusto ko nang bumitaw. Ako niyang gusto sa kong bumitaw. Pero wala ang pangitaasong kong kasing-kasing kung dili ikaw. Ikaw lamang ang aking iibigin. Magpakailanman di magbabago. Yang, di ito magbuwag. Di ko gusto magbuwag, Tanyang. Buhi ka! Yang! Di ko na magbuwag, Tanyang. Wala na, Mayor. Humana. It's the end. And now, the end is near. I'm it my way. Yang. Tanyang. Sa inyo na ay ka sa yun. Atong tapos atong relasyon? Kiba ba kanyang? Nang mailap ako sa'yo, pag-ibig ko ay tunay. Pero di nagtagal. Lumabas na yung totoong kulay. Stupid love as easy. Stupid love! Panyang. Sa ingon alay ka sayon. Buwago na to itong relasyon. Kaya ba Panyang? Nang mailap ako sa'yo, akala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero di nagtagal. Lumabas din ang totoong kulay. Totoong kulay, totoong kulay, totoong kulay, totoong kulay. Over! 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 Yang! Panyang! Panyang! Yang! First blood! Terrorist, Will! Lusam ka yun! Ha? Lusam ka! Ano man ka? Ha? Naman naman ka. Isa day ko. Ano sa ka? Asa ka? Okay. Isa day ko. Mabunala ko nung... Hoy! Paminaw! Ganun ka! Isa, uy! Ganun ka! Nagdam ko, Panyang. Gidam ko kaya itong babae ito sa barangay Hulyor. Okay. Inom pagkagasok. Anong sakto ka? Inom lagag brodo. Huwag babae. Pasalit naman ko ni mo yun. Panyang. Ha? Diyos kong dam ko eh. Ano naman, pasalit naman ko ni mo. Basta, dam ko ko. Basta dam ko yun. Natsuna mo? Wala. Asa? Sagpa ko. Mayra po doy. Sagpa mo din ka. Mayra Hindi sa ka itong matinood. May rasan ng isang Ako rin, tagabae. Nabisan na may klaro nagdamgo di ay. Mino ba? Kung saan ang gani? Ni klaro itong manyapon. Tanod ta. Di mo liso ng maragalo sa lang sumanak. Sige ba tani? Ako, usa nga ipi sa tanod ninyo. Wala tayo magkuha ng walang trabaho. Wala, demoliso naman. Mangunda nga to eh. Mangita taglayin ng trabaho. Muna anda. Mangunda to eh, mangunda. Ako, agad ako rin yun. Hep! Mangundang na mo? Mundang nami.
Di mo maluoy ni Kap? 1 week naman lang, madam. Unya, di mo maluoy sa tong kapitan. Maluoy, Miss Kapitan. Siya na lang mag-inusara dito sa barangay hall. Tabangan na to si Kap sa dakong problema nga yang giatubang karon. Ano, madam? Tabangan minimo? Hebe, Mo, og tabangan mo nimo. Tabangan mo na to si Kap, unungan na to, pero mo laging sao lagi ng salary na mo. so, Alian? Ikaw ba kini? Ang nakita ko, daw di katuhuan. Yun? uy, ano Ila ka ka niya? na stroke diha, uy? Uy, ano kaila ka na ako? Wala. Anong kailangan pa niya? Mao man siya ako danggo. Ha? Mao na siya ako danggo. tuwara na, danggo. namunggol Uba, lang. lagi. BTB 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 Cebu, break it down.